Mga tabaka yan. Saan tayo? Saan tayo? Dito. Dito? Ayun pala oh. Kano kaya yan? Yan, dito. Yan. Ito oh. Yan dito. Ha? Brandaan yan. Ha? Brandaan. Dito kanino kaya to? Baka kay Lulo. Kay Uncle Boy? Baka. Maraming ginagawa siya ng mga nito. Mga tao? Ay. Mga tao? Ano mo ito? Mahal sa inyo yan to? Ganda oh. Ngayon ko lang nakikita ng inyong tao. Hindi, nakakita na. Pero ano, kasi kailangan ko ng ganyan. Bakit tao? Gagawa ko ng parang kubo. Yung parang ano, tambayan lang. Doon sa ano, sa may... Galing, ganda oh. No? Saan mo nang nagawa tao? Doon sa Kilangkil Adyong. Ayaw? Alam ba, dala mo sa Manila, hindi ah. Ha? Yan mga paniki yan na pinatuyo. Joke lang, tabako yan. Dito kami sa baba nilang tita. Tabako na Okay. din. Yes guys, so what's up? Dito kami sa tabako farm, charot. May kambing. Dito.